Hi, this is Max from Guitar Tips, and this week ay Rivermaya's week. So, expect nyo na ang lahat ng ating guitar tutorial for this week ay kanta ng ating paboritong banda. Kaya kung ikaw ay fan ng bandang ito, mag-subscribe ka na at hit mo na yung notification bell para hindi ka mahuli sa ating mga pinadaling guitar tutorial. So, ang unang kanta natin for this week ay ELESI. And before tayo mag-start, ang bilang ng string natin ay 6, 5, 4, 3, 1. Umpisa na natin sa intro. Yung unang chords natin ay G. So yung G, ito ay sa 6, ito sa 5th, sa second naman to, at first naman to. Second ay D suspended. So ito ay sa 3rd, tas second naman to, at first naman to. Okay? Ang third chord natin ay E minor. So ito ay sa 5th, ito naman sa 4th. Kaso, para sa kantang to, hindi natin tatanggalin itong, or sasali natin tong dalawang to sa E minor natin. So, 5th, tapos 4th, tapos ito naman ay sa 2nd at 1st naman to. Okay? At ang last chords natin ay D. So, ito sa 3rd, ito ay sa 2nd at 1st naman to. So guys, yung kanina suspended yun na, D suspended yung ganyan. Ito ay D, D major. Okay? So itong mga chords na to, uulitin natin ng 2 beses. At ito na rin yung ating mga chords para sa ating mga verse. So kada verse natin, uulitin natin siya ng 4 na beses. Paano naman yung ating mga strumming pattern? Yung mga strumming pattern natin para sa intro at verse, ituturo ko sa inyo ng kada chords. Okay? So, para sa G, ang strumming ay down, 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 up, down, up, up, down. Tapos, D minor, or D suspended, up, up, down, up. Tapos, E minor, down, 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 up, down, up, up, down. Tapos sa D, up, up, down, up. Okay? So, tara, practicein muna natin siya ng mabagal. 1, 2, 3, go. Tara, practicein naman natin yung actual speed niya mula intro hanggang verse. 1, 2, 3, go. So, sunod naman natin ay mga chorus. So, yung unang chords natin ay C. So, ito ay sa 5th string, ito ay sa 4th, at 2nd naman to. Next chords ay G. Tapos, A minor. So, yung A minor natin, ito ay sa 4th, sa 3rd naman to, at sa 2nd naman to. Next chords ay G. Tapos babalik ng C, G, then E minor. So this time yung E minor natin, ganito na lang siya, wala na ito. Okay, ganito lang siya. Tapos D, then C, G, A minor, G, tapos C,
last chords ay F. So yung F naman, itong hintuturo natin mula sa 6th string hanggang 1st string, tapos ito sa 5th string, sa 4th naman to, at sa 3rd to. Okay? So yung strumming pattern naman natin para sa mga chorus ay sa C, down, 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 up, down. Tapos G, up, up, down, down, up, down, up. Tapos sa A minor, down, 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 up, down. Tapos sa G ulit, up, up, down, down, up, down, up. So kung napansin nyo, yung mga unang chords natin, puro down, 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 up, down. Tapos sa susunod na chords ay up, up, down, down, up, down, up. Tapos sa susunod, uulitin na naman natin yung unang strumming, tapos yung pangalawa. And then, pag nandito na kayo sa pinakadulo, yung C, okay? Yung strumming pattern naman natin doon ay down, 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 up, down, up, up, down, down, up, down, up. Okay? Tapos, yung pinakadulo, yung F, down, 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 up, down, up, up, down, down, up, down, up. Okay? Yung dalawang chords lang na yun, yung naiiba sa ating mga chorus. Pero the rest, pareho-pareho na sila, okay? So, tara, practicein natin ng mabagal yung chorus natin. 1, 2, 3, go. Yung actual speed naman niya. 1, 2, 3, go. Para sa ating solo, gagawin naman natin yan ng panibagong video at hopefully may upload ko rin siya this week. Pero kung meron ka pang gustong kanta na matutunan sa gitara, especially kung paboritong banda mo yan, i-comment mo lang dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. At syempre, kung gusto mong matutong mag-gitara sa pinakamadaling paraan at pinakamabilis, mag-subscribe ka na at i-hit mo na yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga video. Hanggang dito na lang tong video ito. Muli ako si Max from Guitar Tips and peace out.